Honeybee na patuloy po kaming magbibisita sa mga kapatid nating katutubo dito sa isang lugar sa Bicol at maghahatid po kami ng konting tulong sa kanila at para malaman na rin ang kanilang mga kalagayan po sa panahon na ito. Katabang, nandito po tayo sa lugar po ng mga katutubong ita natin sa Bicol at matagal-tagal na rin po tayo hindi nakarating dito para makapaghatid ng tulong at ngayon po meron kaming kaunting dala para sa kanila. Ito po yung programa po namin, 3 taon na nakakalipas, 2 taon na, yung bigas at Biblia na kung saan nagmimigay tayo ng Biblia at saka ng mga bigas. At sa ngayon po ay pupunta tayo dito sa kanilang mga komunidad, mga katutubong ita at alamin yung kanilang kalagayan. Nakapagbigay na rin tayo dito ng ilaw, ang solar light para meron silang ilaw tuwing gabi. At ngayon po kakausapin natin sila kung ano pa yung kailangan po nila, mga katabang. Tara guys, samahan nyo kami. Ayos pa man yung ilaw. Nalaad pa si, nalaad pa din ay. Ayos pa ano? Ayos pa. Ayos pa din yan. Armin lang din yan ang dati. O talaga. Ngayon po masimula ulit kami bisita sa inyo. Ano, kumusta ka? Ayos na po. Mayroon tayong yung honeybee. Sila sila Jocelyn ba yung meron? Ayun, nagpasto. Ano dyan? Wala tayong dalang bayad sa kanila. Uy, ano may halin mo? Ano tayo? Saan po? Yes, pakisabihan mo man. Pero maulit sila. May tinso kayo Kay ano yan sa amin? Kuya, kumusta? Galing kayo Osmeña pala? Anong trabaho mo niyan, Digdi? Anong po? Nakakarap ng honeybee? Oo, nakakakuha mo kang... Ba't di kayo na-text sa akin? Para Oo, matis ka. wala kami dalang... Ayan ito din. Sino mo daw po? Dahil po, ayaw mo na po yan. Ang ganda ng chainshot sa dit lang. Yung bahay. May ano po, hangin. Parang tapos yung bahay niya. Kanina lang po. Ay, kanina lang. pa lang po namin. Oo, kalarating lang ninyo. Galing po kami Florida. Ay, Florida. Bakit na? Ngalamos. Saan? I-report mo yun sa opisina. Yan Tapos kinatay nindo. Pinangbinta pa. Perang kilo. Sila ang naka-ano man lang ako, naka-10,000. Tapos dinadagdagan mo na lang para ibili ko naman ulit ng karabaw. Oo. Madadagdagan mo pa kaya yun. Ay, kanti man na lang yung dagdagan mo. Mabili ka ng karabaw. Sa iyo pala yun. Sa imo na ito. Kaya papalitan. Papalitan. Kaya naghanap na kami ng pang-dagdag. Kung minsan walang tao, kami nasa naghahanap pa ng para maidagdag. Mga ilang media yan, Roland? Nasa po po yan. Mga 10. Wala lang kami dalang pambayad ay. Ano? Kanina mo ibibinta yan. Doon po sa taas. Mayroon po. Magkano mong binta mo yan? 10. 150 sa media po ba? 150. Okay nung nakakuha ka. Minsan gusto namin punta dito. Wala na kami. Pinaangkasin nga niya ako nung ginawa ko ng bagalan. Live yan? Ha? Luya. Kanina pa? Ngayon pa. Edit mo lang. Pilit lang. Boy. Laga-laga. Yan, mga kaibigan, ito po yung ating honeybee. Ayan, kung sino po yung gustong bumili, ay naku, napaka-fresh po nito, Sa bagay yung nandyan na matanda sa may papasok magalang sa Pascual, yan lang ang iniinom tapos may ano daw yun. Ano po, ngayon po ay malaking tulong po kasi sa... Halos hindi na siya makalakad. At may sign ka. Ngayon maganda na ang katawan niya. Okay, ma-video tayo sa ito po si Ate Naning, isa sa mga kaibigan po natin katutubo dito sa Bicol at
Kinumusta po namin sila para malaman po yung kanilang kalagayan. Actually po, sila po yung beneficiary ng bigas at Biblia, maging yung solar light po nila na naibigay po natin. Meron na silang, wala po kasi ditong kuryente, kaya nagbigay tayo ng solar light para meron po silang ilaw. Wala po silang kabuhayan po ngayon, ano ate nanay? Ano po yung pinagkakabalahan niyo po ngayon? Yan lang. Honeybee, ito po yung honeybee po nila na bawat bote po niyan ay 150 pesos. At yun po yung pinagkakakitaan nila. Minsan po nag-uuling po kayo. At ang hirap naman po ng pag-uuling po ngayon. Kaya dito po kami mga katabang para alamin yung kalagayan. Kung nais niyo pong magbigay ng konting tulong po sa kanila, ay pwede kayo magsalita, pwede kayo maghingi ng tulong. Kung anong kabuhayan po ang pwede ninyong maibigay. Ang kaya po ng aming programa ay bigas at Biblia. Kung mayroon pong nais magbigay, ano po yung pwede nating alagang baboy? Pwede. Wow, mag-alaga tayo ng baboy dito. Pwede naman. baboy, pwede. Malapit sa tubig. Mga 10 baboy. Magkano po ang baboy ngayon ng biik? 3-5. 3.5 na po, may 4.5 na. Yun nga. Sa ngayon po, 4.5 nung 3.5 nakaraan. pahirapan pa. 3-5 Maliit pa yung Oo. yung 3.5. Ayan, ito po, mga 10 biik, mga 35,000. Tapos may mga, siyempre may mga feeds pa yan. Mga 10 rin na sako yun. Kambing, pwede rin. Yan po yung plano po natin sa grupo po nila, mga katutubo, na magkaroon tayo ng kahit hindi agad Baboy, pero yung yung pagkain, ay yung pagkain po natural, talagang feeds Susuportahan. po yan. Oo. susuportahan sila. Wala naman tayo dito tanim ng galyang o Ay, wala. mga kamuting kahoy para ibigay sa kanila. Hmm. Okay po, at sino man po yung nagnanais din po na tumulong po sa kanila. Marami po sila na nasa iba't ibang barangay po natin. At maging instrumento po yung channel na ito Po yung taas aso. para okay lang po, para wala tayong lamok. Para po matulungan naman natin yung kanilang kalagayan. Actually po, 2 taon na kami dito mahigit. Pabalik-balik. Pabalik-balik. Napatagal lang po kami. Sabi nga ni Maricel, hindi nakakaligaw si Pastor. Medyo yung sasakyan po, medyo pa sira-sira dati. Tapos, Sabi ko, may ano pa yun. Opo, May siyempre, pinakaabalahan pag pa. pupunta kami dito, dapat may dala kami. Kaya hindi, Kaya ngayon po, Hindi meron tayong nakakaon. konting dala. Pag-atin. Nasaan na yung dala? Ayun na. Ay, nasa na nandun. yun. May baro. Saka yung okay po, Kaunting maraming salamat. ano. At Ako din nga ni sa Pagpalain tayo ng iniisip ko Panginoon. na lang. Katutubo na nandito sa aming pagbisita. Sa ilang buwan hindi kami nagkakaroon sa inyo. Ito po yung programa palagi na ng mga nakaraang taon pa ay ginagawa natin, Bigas at Biblia. Ito yung tulong na akay pa kasi sa panahon ngayon ng pandemya, ang mga Pilipino dapat ay nagtutulungan. At kung ano po yung binibigay po sa aming grupo ay naiaabot din naman sa inyo. Kaya ngayon po, sabi nga ay patungkol sa bigas, pangangailangan ng ating katawan, at yung Biblia, pangangailangan ng ating spiritual na buhay. Kaya sabi kasi ng Panginoong Jesucristo, nung siya ay matukso ng aming diablo, sumagot si Jesus na susulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Sabihin yung buhay natin dapat ay parehas, balanse. Kumakain tayo ng pagkain na kailangan ng katawang pisikal, at kumakain din tayo ng pagkain na kailangan ng ating spiritual. Kasi sa loob ng ating katawan, merong kaluluwa na nakalagay o inilagay ang Diyos para makilala natin ang Diyos. Kaya yun po ang pakikipagrelasyon sa Diyos ang mahalaga, at maunamaan natin ang mahalagang relasyon na ito sa pagitan ng kanyang salita. Kaya ang salita ng Diyos ay mahalaga. May nakalagay sa Bible na isa sa mga sikat na talata ng Bible, yung John 3:16, na nakalagay doon ay gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan
Kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin ay meron pang buhay na walang hanggan pagkatapos ng pansamantalang buhay natin sa mundong ito. At sa kabilang buhay, meron din palang dalawang lugar na ang isa doon ay langit, kaharian ng Diyos, yung impyerno, lugar ng kaparusahan kay Satanas. Kaya nga ibinigay ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus para ang tao hindi mapunta ng impyerno, kundi mapunta ng langit. Ang gagawin lang natin ay siyempre magsisisi tayo ng kasalanan kasi sabi ng Bible, walang taong isinilang sa mundong ito na hindi nagkasala. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Grabe po ano? Papayag ba tayo na tayo nilikha ng Diyos pero pag tayo namatay at muling nabuhay, sa impyerno tayo dadalhin? Papayag ba tayo doon? Ay hindi. Sa langit tayo, ano? Sa langit. Kaya nga, may proseso ang Panginoong Diyos. Kung tutuusin po, hindi naman kami napunta dito para lamang sa isang simbahan o relihiyon, kundi napunta tayo dito para ipangaral at ipalaganap ang mabuting balita. Ang isang pangalan lang na ginagarantiyahan ng Biblia na pwede magligtas sa tao, pangalang Jesus lang. Wala nang iba. Nawanawaan niyo po yun? Ayan, ito po yung mga kapatid nating katutubo na yung iba po, walang ibang nakakarating po dito. Ako naman po bilang lingkod ng Panginoong Diyos, hindi lang bigas o anumang bagay ang pwede nating maitulong, kundi yung salita ng Diyos po na kailangan ng ating buhay bilang gabay sa bawat araw-araw ng ating buhay. Muli po, maraming salamat at sabi nga, unawain natin, malaman natin na mahal tayo ng Diyos. Ibinigay niya, iniregalo niya o inihandog niya kung saan niyang ibinigay ng may pag-ibig ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus para yung tao makilala siya at maligtas. Yung taong kikilala kay Kristo. Kasi sabi ng Gawa 4:12, kay Hesus Kristo lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat sa silong ng langit dito sa lupa ang pangalan lamang ng Panginoong Jesucristo ang ibinigay ng Diyos sa tao para maligtas ito. Ayan, lahat tayo ay nilikha ng Diyos ng may pag-ibig at nang makita niya ito, nagkaroon siya ng kagalakan. No? Kaya sa oras na ito, kinakailangan lang natin kilalanin daw ang Panginoong Jesucristo bilang ating Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Muli po, maraming salamat at pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos.